So, balik ta sa market updates and Bityard ng trading on Bukan. Panindot kayo ron, market is down and good to buy na sa mga coins and mamili tagot sa nindot nga coins na papaliton this time. No? So, kanila yung mga bagong listed sa Bityard, no? Kani nga mga pairs. But for me, ako kung palit ko spot, dito ko sa, namatay gitawag nga marami tayong grupo-grupo sa mga coins ug asa siya under nga kuan DeFi ba siya, Stress Financial Post ba siya, or BCC ba siya, Binance Chain ba siya nga kuan linya. So ako naga DCA day ko, no, kuan itawag na siya dollar cost average, no. So mura na siya every deep buy, no, every deep buy. So kinahanglan lang pod imong funds nimo dili siya fully all in one price lang, one buy lang yun. So ako kita niyo market rep puro pula tanan ba. So no, time to buy nagyud ako, nakapalit na ako kanina. But direta kung gusto mo walantaw og kanang unsay nindot nga pair paliton, unsay daghang holdings nga paliton. So kani si grade no, muna akong ikakuan po as of my fundamentals na ko nga kuan pangita. Sa karon kay more on to sa fundamentals kita mo technical ta taud-taud, no. So there is a gray scale ni siya nga mga holdings kani sila. So kaning grupo nga gray scale is mura ni siya nagadawat ni sila og crowd funds nga butang sa ilaha and sila mo gunit sa mga fundings mo nang tibuok sila. And once magkuan mo na sila good, once na new listed sa grayscale nga pair, mo trust po ng ubang investors, mo trust po ng ubang companies, and mo invest po sila ana nga coin, no. So mo na yung mga hitabo mostly. So makita na to na sila, pwede na to i-search kana grayscale holdings kani pwede na to. So morning nga mga coin ang ilang ginahol, no. So sa BTC daka ganda sila, total holdings 652.17k BTC, 3.16 METH. That 10.8, no, link na po tawag kani mga bago ra ni sila na butang diri sa grayscale. Then i-check na to sa Bityard ug unsay mga pair kaning holdings sa grayscale dito sa Bityard, no. So natay 1, 2, 3, 4, 5, 7, so Sen, SIC, XLM, LTC. So kani yung mga daog Sen, XLM, Link ug LTC, no. Then Bitcoin ETH. So kanang 7 ba to? 4, 5, 6, 7 din. So kanang 7 pwede na to na i-holdings, pero para sa ko mas okay Bityard, I mean Binance or po ang Binance chain, Binance chain to. But Bitcoin, no, hindi po ng Bitcoin i-hold. So na ako kay 32 na ka-trap na kayo, good time na gid kayo ni. But posible pa ni siya mga out, pero sa kuan pa sa 18 nga pattern mag dollar cost average ka, okay na po buying this time, no. Kaya ito ning isi to kuan naman kuan ani lila siguro, no. So Bityard mo pa lang ni-record nila. So pindot po dito. Kaso dito nakita sa Danare Doritos. Muna yung sa previous ni kuan. Last kuan siya, May 24. No? Kaya posible pa siya direct tama na 30. But ang pinakaubos giabot niya sa other platforms is 28 ata kanina. Niluan. 30,000 radiri. Okay. Kaya ang kuan mo good, ang kaning provider nga kuan nila is Binance, no, kaning Bityard. So dili ta mabalakan.
kana duha ka buok hindi good palit. Bantay pa dia, bantay pa ka palit. So ana lang. This week posible ni siya matouch gini siya gid kaning 30k. Then kanina dayon. Kaya mo check po ta sa daily. Okay. Downtrend kita no. Mahuman pa ni unya pa ni mo. Ugma sa buntag. Sa sopra time sa alas 11:20. So atang lang mo na first entry nyo dire or else karon partial mo kani 32, let's say namo yung 500 or let's say $300 no. So palit mo ron $100, set mo ikaduha nga limit entry ninyo is 30,500 baka no, ibutan nyo sa week kamay or 30,600. Then the last part is 28,500 baka. So that's the time nga mura na siya gitawag og position sizing or sa forex pa na siya ka term kan DCA ng mga dollar cost average na. Every drop nga tag 1,000 or 2,000 na kay limit ginabuhat. Then makompound to siya pag inigsaka ato, gitawag po siya mid-term investment no way sa spot trading. Kay sa trade man good, ayaw i-all in tanan imong money sa gitawag na tong contract trading or leverage trading no. Kay karon downtrend gitaron sa ako pang giingon last month mga mo kabat na siya og 2 to 3 months mag-consolidate ng market and research siya mabalik ka uptrend no. Muna ako ang giingon sa ko ang GC sa bontoxbisdakcommunity. So follow the follow the leader, follow the mother of all coins ang gitawagan ni Bitcoin down, Bitcoin tanan now. So that's all lang sa tong update sa karon in may pangutan na about trades sa pagkuhan. Comment lang mo below or message me sa Facebook Bontox Crypto na siya no, or page na ko Bontox Crypto Bontox Bisdakcommunity Traders no 2.0 ang page and ang group is Bontox Bisdakcommunity lang alam. So thank you no, that's all. Salamat.